kung merong politiko na dapat mabilanggo dahil sa korupsyon, walang iba na yan, kundi si Senator Franklin Drilon. In the annals of Philippine politics, there is nobody who can match the greed and brazenness in breaking the law to satisfy that greed. Yan po ang papatunayan ko sa serye ng mga video na ito sa Pandarambong ni Drilon sa Iloilo Convention Center at marami pang proyekto sa Iloilo. Akala ni Senator Franklin Drilon na naitago niya na mabuti ang mga lihim tungkol sa kanyang pandarambong sa Iloilo Convention Center at marami pang mga proyekto na pinunduhan galing sa Disbursement Acceleration Program o DAP. Subalit, kahit ano kalalim pa ang libingan na hinukay niya at ibaon doon ang ebidensya tungkol sa mga anomalya niya, maghahanap talaga ng paraan ang katotohanan na lumutang ito at magpakita sa mamayang Pilipino. There is no way one can bury evil deeds and hide them forever. Sa buong kasaysayan ng Pilipinas, wala na tayong mahanapan na mas malaking kaso ng pandarambong sa isang proyekto lamang kaysa Iloilo Convention Center. Kaya nababagay lang na tawagin ang proyekto ni Senator Franklin Drilon na monumento ng korupsyon. Magbibigay ito ng paalala sa bansang Pilipinas tungkol sa busaksak na kasakiman ng mga politiko katulad ni Senator Drilon. Opo, walang makakatumbas sa korupsyon sa Iloilo Convention Center. At sobrang kapal ang mukha. Hanggang ngayon, hindi nagpapakita ng pagsisisi o pagdalamhati. Naalala ko tuloy ang mga salita ng yumaong Senator Miriam Defensor Santiago na naging kaklase rin ni Senator Drilon sa high school. Some people possess the epidermis of a pachyderm. Idiniin ng media pagkatapos ng Blue Ribbon Committee hearing noong November 13, 2014 na wala akong ebidensya. At si Senator Drilon, nagyabang pa. Sinayang ko lang daw ang panahon ng Senado. Salungat po yan sa katotohanan. Hindi po kailangan ng isang engineer na makapagsabi tayo na overpriced ang Iloilo Convention Center. Tignan niyo lang po itong larawan ng Phase 1. Kompleto na po yan, Phase 1 ng ICC. Hanggang dyan lang ang inabot ng 495 million pesos na pera nyo, pera ko, pera nating lahat. Katulad ito sa kwento nung bata pa tayo.
yung hari na walang damit. The emperor with no clothes. Walang hiya talaga ang mga tao sa likod nito, lalo na si Senator Drilon. For us to understand the magnitude and severity of the gargantuan plunder committed by Drilon and his gang, we have to revisit the Supreme Court ruling on the Disbursement Acceleration Program 6 years ago. Hindi ito ordinaryong pandarambong. Sisiw ang ibang korupsyon na nangyari sa ating bansa. Isa itong gawain ng demonyo. Anli nakaw ang pangunahing layunin ng DAP. Ang mga proyekto katulad ng ICC ay daan lamang upang isakatuparan ang kanilang maitim na balak. Noong 3 ng Pebrero 2015, binasura ng Korte Suprema ang motion for reconsideration ng Aquino administration at pinatibay ang desisyon nito unanimously na illegal at unconstitutional ang DAP. Labag sa 1987 Constitution ang ginawa ng Aquino administration na paglipat-lipat ng pondo mula sa General Appropriations Act at nilaan sa ibang mga proyekto na sila lang ang pumili na hindi dumaan sa wastong proseso. Ordinarily, the ruling would have rendered all projects and programs funded by DAP to be illegal and make their proponents and implementors liable for malversation of public funds, as well as violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Subalit, pinayagan na lang ng Supreme Court na huwag na lang buwagin ang mga natapos na ng mga proyekto at programa sa ilalim ng Doctrine of Operative Fact. Total, sabi ng Supreme Court, may benepisyo naman na dulot ang mga proyektong ito kahit na labag sa batas ang DAP. Along this line, the Supreme Court ruled that authors, proponents, and implementors of these activities enjoy the presumption of regularity. Wala silang pananagutan dahil marahil ginawa nila ang trabaho nila sa pag-akala na wasto ang lahat. However, and this is a big however, that presumption can be disputed. Ibig sabihin, hindi makakatakas sa pananagutan, kriminal at administratibo ang mga opisyal nito kung may ebidensya na may bad faith, malice, at fraud ang mga kilos at galaw nila. DAP ang pinanggalingan ng 300 million pesos na ibinuhos ni Drilon sa Iloilo Convention Center. Kaya pala umiilag siya at napipikon sa mga tanong ni Senator Nancy Binay sa ginanap na Blue Ribbon Committee hearing tungkol sa source of funds. Malalaman mo kung nahuli mo at nabuking ang kategoryan ni Senator Drilon. Napipikon. During the hearing, Drilon tried to camouflage the source of the 300 million pesos allocated to the ICC project. Sa kanyang sagot sa tanong ni Senator Nancy Binay, nagkunwari pa si Drilon na hindi niya alam kung saan nanggaling ang pera at hindi daw niya natatandaan kung magkano ang hiningi niya. So yung source neto was not from your PDAF? I requested for funding from my PDAF. I do not know whether it was my PDAF was the one used or some other item in the General Appropriations Act. Some savings somewhere. So yung request was not addressed to you, it was addressed to, I guess, siguro si Senate. It was addressed to the President through the DBM.
It was addressed to President Aquino, your request? Yes. Who else would you address a request for funding? Siguro, Senate President, can we request a copy of that letter? I'll look for it. And how much was the amount that you requested? I don't recall. Siguro for ano lang, because What is the materiality of the question? The issue here is the overprice. There has been no proof present. The details of the pricing of the building was detailed, was explained in detail. The source of the funding is General Appropriations Act and the corporate funds of TIEZA. sige pa. Secretary Singson, did you request for funding? Ako na nga nagsabi that I requested for funding eh. Hindi po. Po, as a Secretary of DPWH, did you request or did Secretary Jimenez request for funding for this project? I'm sorry, Your Honor, medyo senior moment. No, I don't recall having requested. No, but I will check. I will check because I believe it might be possible that it was the 2014 that we requested. Dahil alam namin kulang nga yung budget nung phase 1. But as I said, Secretary Jimenez po, did you request for funding for this project? For this amount that you're referring to, Your Honor, no, we did not. So the request just came from Senate President for additional funding. Yes, I do not deny that. I requested for funding. It was a worthy project. It was done properly. And the TIEZA has allocated from its corporate fund 200 million. Iniwasan ni Drilon na magbigay ng tamang sagot. At nangyari nga ang kanyang kinakatakutan pagkaraan lang ng 3 buwan. Idineklara ng Supreme Court na illegal at unconstitutional ang DAP. Kaya pala pinatulog na lang ng Blue Ribbon Committee chaired by Senator T.G. Gingona ang issue tungkol sa ICC. Kasi if the Blue Ribbon Committee continued with its hearings, hindi nila mapipigilan na lalabas na talaga ang katotohanan na maanumalya at overpriced ang proyekto. Dahil illegal appropriation, Drilon was liable for malversation of public funds and plunder. Pumutok ang kontrobersya tungkol sa DAP pagkatapos binulgar ni Senator Jingo Estrada ang panunuhol sa mga senador na bumoto upang ma-impeach si Chief Justice Renato Corona noong May 29, 2012. Pero, ang may dadagdag ko lang na kwento. After the conviction of Chief Justice Renato Corona, way back May of 2012, those who voted to convict Renato Corona were allotted an additional 50 million pesos. That was provided in a private and confidential letter memorandum of the then chair of the Senate Finance Committee. Ito po ang sulat. Private and confidential. Ang tanong lang ho, saan galing ang pondo? Saan galing ang pinamigay na pondo sa mga senador? Siguradong sigurado ako. Alam na alam ni Secretary Abad ang sagot sa tanong na ito. At sigurado din ako na hindi unilateral decision ni Senate President Drilon ang mamigay ng 50 million pesos kada senador. At lalong lumaglab ang issue dahil sa expose tungkol sa pagnanakaw ng pera mula sa DAP sa pamagitan ng mga non-government organizations ni Janet Lim Napoles. 3 senador nga, Juan Ponce Enrile, Jinggoy Estrada at Bong Revilla ang nabilanggo
dahil sa kaso na plunder na isinampa laban sa kanila kaugnay sa Napoles DAP scam. Sa gitna nitong kontrobersya, iginiit ni Drilon na 100 milyong piso lang ang natanggap niya mula sa DAP at lahat ay ginamit para sa Iloilo Convention Center. Inilihim ni Drilon na mas malaki ang biyaya na natanggap niya kaysa mga kasamahan niya sa Senado. Dahil sa ICC pa lang, 300 million pesos ang pakinabang na nakuha niya. It was only in July 2018 that I was able to obtain a certification from the Department of Budget and Management that all 3 SAROs, yung tinatawag na Special Allotment Release Order, covering the funds released to the ICC, came from DAP. Ito ang magpapakulong kay Drilon. Batay sa desisyon ng Supreme Court sa DAP cases, isa lang ang kailangan upang mapabilanggo si Senator Franklin Drilon kaugnay sa Iloilo Convention Center project. At yan po ay ipakita with solid evidence that there was malice, bad faith, and fraud in the conceptualization, funding, and implementation of the project. Mahaba ang listahan ng aking ebidensya na magpapatunay na indeed merong ang malice, bad faith, and fraud sa pagpagawa ng ICC. At sentro po dito ay walang iba kundi si Senator Drilon.